Hello everyone! Welcome back to Roots Travel Visa Assistance. So today po, i-share ko po sa inyo yung story po ng client ko kung saan nag-apply po siya ng Schengen Visa going to the Netherlands. And first meeting niya po sa Dutch boyfriend niya. So yung profile po ng client ko, siya po ay employed sa Philippines. Meron po siyang trabaho, pero hindi po siya pinayagan ng employer niya na mag-vacation ng 3 months. Kasi 90 days po yung na-request niya para sa visa application. So, hindi siya pinayagan. So, hindi po siya nakapag-provide ng approved leave of absence. So, take note po na kapag tayo po ay employed, kapag kayo po ay merong trabaho dyan sa Philippines, kailangan nyo po mag-provide talaga ng approved leave of absence para malaman po ng embassy na talagang uuwi kayo kasi meron kayong work sa Pilipinas. So ngayon, dahil hindi po siya nakakuha ng approved leave of absence, so dineclare po namin ito sa cover letter niya kung bakit wala siyang approved leave of absence, and sinabi din po namin na magre-resign siya once na yung visa niya ay ma-approve. So far, hindi naman po yun naging problema sa embassy kahit na sinabi namin na magre-resign siya kasi totoo naman talaga kasi nga hindi siya pinayagan na mag-leave ng 90 days. So ayun. Tapos, wala po siyang travel history. Hindi pa po siya nakapag-travel international. And fully sponsored po ni boyfriend yung travel niya. So, hindi pa po sila nagkikita. Long distance relationship lang po sila. Pero meron pong reason si boyfriend kung bakit hindi siya makapag-visit sa Philippines. So, in-explain po namin yun sa invitation letter. At saka nag-provide din po si boyfriend ng proof ng kung bakit hindi siya makapag-travel sa Pilipinas. So, ito po yung application timeline. November 11 po siya nag-submit ng mga requirements sa VFS Makati. And then November 16, nakuha niya po yung passport niya and meron na pong visa. So, na-approve po siya 90 days duration of stay, single entry. So ngayon, isi-share ko po sa inyo yung mga list of requirements na sinubmit ng client ko. So first po is yung appointment letter. So ako po yung nag-book ng appointment niya. And then Schengen Visa application form. Ako din po yung nag-fill up ng application form niya. And then passport-sized photo, original passport niya at saka yung photocopy ng passport bio page, copy ng national ID niya, personalized cover letter. So ako po yung gumawa ng cover letter niya. Travel insurance, ako din po yung nag-provide ng travel insurance. Flight itinerary, ako din po yung nag-provide. At saka yung detailed itinerary niya, ako din po yung nag-provide. So itong detailed itinerary, kapag visit visa po yung i-apply natin, hindi na po to siya necessary, pero pwede pa rin po nating idagdag, pwede pa rin po tayong magdagdag ng detailed itinerary para malaman talaga ng embassy kung ano ba talaga yung mga activities na gagawin natin sa pupuntahan natin na bansa. So, eto po yung proof of rootedness or strong ties ng client ko na sinubmit niya para sa visa application. Certificate of employment, dahil siya po ay employed, so nag-provide po siya ng certificate of employment, work contract niya, pay slip, at saka yung income tax return. Itong ITR niya po ay galing pa po ito sa previous work niya kasi yung ITR niya na bago niyang work ay hindi pa available. So, in-explain ko din po ito sa cover letter niya kung bakit from previous work niya itong ITR na sinubmit niya. And then yung bank certificate niya and bank statements for the last 6 months, GCash transactions for the last 6 months, and then SSS contributions, Pag-ibig Fund, lease contract dahil nagre-rent lang po sila ng family niya sa Philippines. So, kumuha po siya ng lease contract na galing po sa may-ari po ng apartment nila. And then, copy po ng PSA, birth certificate niya, tsaka ng mga kapatid niya para sa family ties niya. And then, PSA issued marriage certificate ng parents niya, copy ng senior ID ng parents niya dahil both ay senior citizen na, and then notarized sworn affidavit to return to the Philippines. So, ito naman po yung mga requirements na galing kay boyfriend. Yung signed invitation letter. So, itong invitation letter, ako po yung gumawa at saka pinirmahan na lang po ng boyfriend niya. And then, proof of sponsorship and or private accommodation. So, ito po yung form na galing po sa embassy na kailangan pong i-fill up ng sponsor. And then, bank certificate,
and also bank statements for the last 6 months. Nag-provide din po si boyfriend nito. And then proof of employment ni boyfriend, copy po ng personal ID card niya, and then proof of custody of his child. So eto po yung reason kung bakit hindi makapag-travel sa Philippines si boyfriend, dahil nasa kanya po yung full custody ng anak niya na minor. So hindi niya po pwedeng maiwan mag-isa sa Netherlands yung anak niya, kaya hindi talaga siya pwedeng mag-travel. So nag-provide po siya nito to prove kung bakit hindi siya makakapag-visit sa Pilipinas. And then proof of relationship nila, yung screenshot ng chat conversations nila, screenshot ng video calls, yung mga remittances, tsaka yung call logs. So ngayon, tinanong ko yung client ko nung after niya mag-submit ng mga requirements sa VFS, kung tinanggap ba lahat yung mga requirements niya. Kasi ganito po sa VFS, minsan kapag nakita ng staff ng VFS na enough na yung strong ties mo, enough na yung mga documents mo, possible po ibalik po nila yung ibang supporting documents na sa tingin nila ay hindi na necessary sa visa application mo. So kaya tinanong ko siya kung meron bang binalik, and then sabi niya dito, yung photocopy lang daw ng passport niya yung binalik, tsaka yung second page ng appointment letter. So the rest ng mga requirements na na-mention ko dito sa video ay kinuha po talaga ng VFS, hindi po binalik sa kanya. So ayun, February 1, 2025 po siya nag-flight from Manila to the Netherlands. So medyo nag-worry po ako nung time na yon kasi 'di ba, I think January ba yun yung incident na pinatay na Filipina, pinatay ng foreign partner niya. So ayun nga, February siya nag-flight. So medyo nag-trending kasi yung incident na yon, and sa isip ko baka hindi siya paalisin ng Philippine immigration dahil nga first time niya pang makikipag-meet sa foreign national boyfriend niya. Pero good news ay nakaalis naman po siya. Ayun nga lang, medyo natagalan po siya sa immigration nung nag-flight na po siya. Muntik po siyang mapag-iwanan ng eroplano dahil medyo matagal yung interview niya sa secondary inspection sa immigration. Pero in the end ay nakaalis naman po siya successfully. So eto po, tinanong ko po siya kung ano ba yung naging experience niya sa Philippine immigration. So shinare niya naman po yung mga questions and kung ano yung mga documents na hinanap sa kanya. So eto po yung sabi niya dito. Very strict daw po talaga yung immigration, and ayun nga, muntik daw po talaga siyang mapag-iwanan ng eroplano ng flight niya dahil matagal po siyang pinaghintay ng immigration officer bago siya in-interview. So sa immigration, meron pong first interview or first inspection and secondary inspection. So kapag okay na kayo sa first inspection, kapag kumpleto na, masatisfied na yung officer sa mga sagot nyo tsaka sa mga requirements nyo, hindi na po kayo dadaan ng secondary inspection. Pero kapag meron pong mga red flag sa inyo, for example, may makita yung immigration officer na kahina-hinala sa mga sagot nyo o di kaya sa mga requirements nyo, kapag, for example, first time niyong mag-travel international, solo traveler, and kapag yung destination niyo ay sa red flag na countries, and first time niyo pang mag-travel, ayun nga, possible na dadaan po kayo sa secondary inspection. So itong client ko, dahil siya po ay first time mag-travel, first time imi-meet si boyfriend, ayun talagang dumaan po siya sa secondary inspection. So sabi niya dito, lalaki daw po yung nag-interview sa kanya na immigration officer, and yung first po na tanong sa kanya ay kung saan po siya na country pupunta at kung sino yung pupuntahan niya doon. Sabi niya dito, marami daw po talagang questions, and hiningi daw po yung original copy ng affidavit of support and guarantee niya at saka yung resibo. Again, original copy po yung kinuha sa kanya ng officer. At saka, hinanap din daw po yung certificate of employment niya, and tinanong din po siya kung meron daw ba siyang contacts sa work niya to prove na talagang nagwo-work pa siya sa trabaho niya sa Pilipinas. So, ang pinakita niya po ay group chat nila sa work, and then, tsaka yung certificate of employment, at tsaka yung mga messages talagang binasa daw po talaga ng officer. Sabi niya dito, parang mga 5 minutes daw po talagang nagbabasa yung officer ng mga messages, at
pinili daw po talaga yung mga old messages na basahin. And then, tinanong din daw po siya kung nagpapadala ba si boyfriend and kung magkano daw yung pinapadala ng boyfriend niya every month. After daw po niyang in-interview, sinabi daw po ng immigration officer sa kanya na basta, totoo naman daw na mag-boyfriend-girlfriend sila, wala naman daw po yung problema. And then, nagtanong daw po ulit yung officer kung familiar ba daw sa kanya yung babae na pinatay sa abroad. Yung pinatay ng foreign national partner niya. And then sabi niya, yes sir. And nagtanong din daw po if babalik pa daw siya sa Philippines. And then sabi niya, yes po. So sabi niya dito, actually, parang marami pa sanang itatanong yung officer sa kanya kasi parang nagustuhan na yung story niya. And then, kaso lang, wala nang time para mag-interview kasi yung flight attendant ay pabalik-balik na po doon sa immigration dahil nga magbo-board na po yung flight niya. So ayun, sinabi daw po ng officer na okay naman daw yung papers niya, kompleto naman daw po. So ayun, pinaalis po siya. So yun po talaga yung possible na mangyayari sa inyo kapag kayo po ay first time traveler and first time yung makikipag-meet sa foreign national partner nyo, possible po kayong dadaan sa secondary inspection. Kaya naman ay advice talaga, pumunta po kayo ng airport ng mas maaga kasi mahaba po ang pila, and at the same time, baka sakaling interviewin pa kayo ng sobra-sobra doon sa immigration, at least meron pa kayong time at hindi kayo mapag-iwanan ng eroplano sakaling makapasa kayo sa immigration. So sa mga the same po ng case dito po sa client ko, kung meron po kayong mga foreign national partner and gusto nyong nagbabalak kayong makipag-meet sa kanila for the first time sa ibang bansa, so be over-prepared po talaga. Yung mga na-mention ko po ng requirements, pwede nyo po yun siyang, yun din po yung i-prepare nyo, baka sakaling ganun din po yung hanapin sa inyo. So case by case po kasi sa Philippine Immigration, magdedepende po kung ano yung mga i-declare nyo sa kanila, doon lang din po sila magbabase sa mga hahanapin na requirements sa inyo. So kung nagbabalak po kayong mag-apply ng Schengen visa and naghahanap po kayo na mag-assist sa inyo, so nandito lang po ako, nag-o-offer po ako ng services na makakatulong po sa Schengen visa application nyo or sa travel nyo. So i-visit nyo lang po yung website roodstravel.com. Makikita nyo po doon lahat ng services na ino-offer ko. And also, pwede nyo din po ako doon mismo sa website i-contact. Meron pong contact doon. I-click nyo lang po and mag-send po kayo ng message sa akin kung gusto nyo pong mag-avail ng services ko. And kung meron po kayong mga questions, clarifications, i-comment nyo lang po. Thank you po for watching. Bye-bye!